Uy, nag-promo yung Starlink. Nasa 20,000 pesos na lang yung kit nila, down from 29,320 pesos. Kukuha na ba ako ng Starlink? Hindi. Nasa urban area ako at mas malakas ng marami yung home fiber internet connection namin kaysa sa speed ng Starlink. Bakit nga nag-promo ang Starlink? Matumal ba yung subscription nila? Di natin masabi unless merong disclosure yung local partner ng Starlink dito sa Pinas. Anyway, we can only guess in economics. Sabi ng marami, if the demand is low, mababa ang presyo. Sa kabuuan, nasa 1.5 million ang subscribers ng Starlink sa buong mundo, but Starlink is just operating in selected continents and regions. Kung titingnan natin sa Starlink map, ang Pilipinas ay isa lang sa few o kukunti na bilang ng mga bansa na meron ng commercial operation ng Starlink Internet. Sa buong Southeast Asia, tayo lang. In fact, sa buong Asia, tayo lang at ang Japan. Elsewhere, meron na siyempre most parts of the US and the whole of Canada and Europe. Bakit ba priority ng SpaceX na lagyan ng Starlink Internet ang Pilipinas? Bakit hindi sa Singapore o hindi ang Indonesia o Malaysia? One commenter in my previous video na nagsabi na we are being prioritized because of the American soldiers who are participating in the Balikatan exercises. And that gives me a clue. It makes sense. Mag-subscribe muna bago magpatuloy para masuportahan niyo ang aking channel. Ang opinion dito ay sarili ko lamang at hindi ako military strategist o expert ng geopolitics. Diskusyon lang ito. You may or may not agree with me. Sa buong Asia, ang Southeast Asia na kinabibilangan ng Pilipinas ay ang merong highest internet penetration. Ibig sabihin ng internet penetration ay porsyento ng population na merong access sa internet. Although, Asia is still lower than the global average in internet penetration. As of April 2023, ang Pilipinas ay merong 73.1% internet penetration rate ayon sa statista.com. Sa buong mundo, pang 44th tayo, pasok sa top 10 ang kapitbahay natin, Singapore at Malaysia. Pang-anim tayo sa Southeast Asia when it comes to internet penetration. Mas nauna sa atin ang Indonesia, Vietnam, Thailand, Malaysia, and Singapore. Umangat na ang Indonesia mula last year at mas nauna na sa atin at 77%. Mas marami rin itong population kaysa Pilipinas. Bakit ba tayo ang pinili ng SpaceX na mauna sa kanilang Starlink operation dito sa Southeast Asia? Kung tutuusin, iilan lang sa Pilipinas ang maka-afford ng Starlink kit kahit may promo at ang monthly fee nito ay binaba ng by 50%. Mas maraming bahay sa Pilipinas ang nakakonect sa internet via prepaid accounts. Sabi ng isang news article ng Nikkei Asia last year, papasok ang Starlink ni Elon Musk dito sa Pilipinas, a country struggling with slow internet connection speeds. That is no longer the case because as I've shown you in my previous video, mas mabilis at mas mura ang mga fiber internet services ngayon sa urban areas ng bansa kumpara sa Starlink. And this is my fiber connection from Converge at makikita nyo dito na minsan mas mabilis pa nga ang upload speed kaysa download speed. Although my plan has up to 600 Mbps na speed, Starlink only offers up to 200 Mbps download speed at 5 to 15 Mbps upload speed. So hindi layunin ng Starlink ang pag-address sa low internet speed ng Pilipinas in general because it cannot even compete with the fiber connection now available dito sa bansa. Kung kakulangan naman ng internet access ang pakay ng Starlink, bakit hindi sila pumunta sa Indonesia na mas mataas lang ng konti kaysa sa atin ang kanilang internet penetration? Last year, mas mataas pa nga tayo kaysa Indonesia. At saka, mas marami ang population ng Indonesia kaysa Pilipinas.
The more population, the more subscribers. Good sana for Starlink, di ba? Kung kakayahan naman sa pagbayad ng internet connection via Starlink, mas malaki ang kinikita ng mga citizens sa Singapore at Malaysia kaysa sa atin. Sabi ng isang report ng GMA7 kamakailan lang, ang Pilipinas ay pang-16 na bansa na marami ang mga internet poor residents based on the Internet Poverty Index. Marami sa atin hindi kaya magbayad para sa internet. Marami ang nagpatronize sa piso Wi-Fi. So parang hindi talaga business decision ang pagpili ng Starlink sa Pilipinas. Ulitin ko, sabi ng isang commenter sa previous video natin about Starlink, check the link of the video here, na nahihirapan sa internet connection ang mga sundalong kano during the Balikatan exercises last year. Pero I go beyond the Balikatan exercises in this discussion. It is the strategic location of the Philippines that made us a priority by the US government, or is the SpaceX. Philippines is an ally of the US, also Japan and Australia. Down there in this map, yung light blue ang meron ng Starlink that included Japan and Australia. Yung Japan is just across China and North Korea na puro adversaries ng US. Taiwan, which is just over the north of the Philippines, is also an ally of the US, but China claims Taiwan as its province. Thus, maybe Starlink is not putting its satellites over Taiwan. Pero malapit lang sa Philippines ang Taiwan. In fact, malapit lang ang mga bagong EDCA sites sa northern part ng Philippines sa Taiwan. Alam na natin na mga Amerikanong sundalo ang nasa EDCA sites. Sa Ukraine, ginamit ng kanilang armed forces ang Starlink sa kanilang pakipaglaban against the invading Russians. Dito sa Pilipinas, pwede magagamit ang Starlink ng US in relation to Taiwan and China. Speculation lang ito, may say ba ang US government where to deploy the Starlink satellites? Maybe yes or maybe no. The US government is giving subsidy to telecommunications companies under its Rural Digital Opportunity Fund. Starlink got $885.5 million of subsidy in 2020 to service 35 states. Para sa US locations lang yung funds that Starlink got from the US government. Di natin alam if may say ang US para sa ibang region. Again, kung titingnan natin ang map, the locations of the Starlink operations are in the US-friendly zones, Europe, South America, Australia, Japan for Asia, at dito sa Pilipinas for the Southeast Asia. Wala sa Russia, China, at iba pang kalaban ng US. Pwede natin sabihin na this is because SpaceX na may-ari ng Starlink ay isang American company. In our case, sasabihin na lang natin, we are just lucky. I love you, Lucky! If you have your own thoughts, please comment below. Teka lang, salamat. Ako si Jun Tariman. High-tech. Bye.